At hindi pa pumapasok siya. Hindi pa po. Exit pa. Yan yung mga subscribers, ito tayo muli kay Kuya Bong Aguinaldo. So we have a 11 session therapy. So yun po, 11 pa nga. Lipas na. So 11 session therapy, together with si Ate Presi, yung kanyang nag-aalaga si kay Kuya Bong. Ayan. So bago magsimula, i-pray muna kami. Ayan. Masalamat po, dakilang Diyos Ama, pinupuri ka namin at sinasama namin yung God, may pagbuwan. Ako po ay ihipo, magka-therapy, kay Kuya Bong God, at she bless my hands, Lord God, bless to it po, ng kanyang magalingan. Alam ko maliliwala ako, Lord God, at natin sa possible, Lord God, siya gagaling muli at gagaling at magkakaroon muli upang maging gagamit kami sa alisin ko na ubat. Mag-plan niyo po, mag-sawa niyo po Panginoon, and bless the children, bless niyo po yung sponsor, alam mga kapatid ko mga anak, bakit yung Lord God na malipad kung mga kami sa mga langit, sa pangalan ng Jesus. Amen. Dati, ako ba sa mga Ako ba sa mga Oh! Oo! Hindi sa uling kinain na umama sa Bible. Ay, ako ba siya? Pinaisip ka nga. Oo, kaya ang buy one to rin. Marami kayo.